Magandang araw mula sa Gagi TV. Isa sa mga paboritong almusal ng mga Pilipino ang tapsilog. Madalas na ginagawang tapa ay beef o karne ng baka. Pero pwede rin naman tayong gumamit ng iba. Ngayong araw, gagamit tayo ng pork o karne ng baboy. Madalas na mas mura ito kesa baka, ngunit pareho lang naman sa sustansya tulad ng protina. At mamaya, papakita namin kung anong pwedeng gawin sa taba. Kaya samahan nyo kami ngayon sa paggawa ng pork tapsilog. Simulan na natin. Para sa tapa, kailangan natin ay 1 kilong pork. Gamit natin ngayon, kasim o yung pork shoulder. 1 tasang toyo. Pwede natin gamitin dito yung medyo manamis-namis na toyo para mas masarap. Kalahating tasang suka. 1 kutsarang pamintang durog. Kalahating kutsarang asukal. 1 buong bawang. Kalahati dito gagamitin natin sa tapa at yung kalahati gagamitin natin sa sinangag. Ihanda na natin yung baboy. Ihiwain natin to yung salungat sa guhit ng karne o yung tinatawag na across the grain. Sa ganitong paraan, masisigurado natin na malambot yung tapa at sisip-sipin nito yung timpla. Hiwain sa bite-sized pieces. Mapapansin natin na meron pang taba yung ibang mga peraso. Tatapyasin natin yung mga taba. Kasama na dito yung mga balat at taba na nakadikit pa sa laman. Ihiwalay natin sa 2 tumpok. Yung pinagtabasan ng taba at yung malaman na parte. Ito yung gagawin na nating tapa. Ihihiwalay ko muna sila sa magkaibang lalagyan. Ihanda na natin ang bawang. Gagamit tayo ng 1 ulo ng bawang. Yung kalahati nito gagamitin natin sa tapa. Pipiratin natin ang bawang gamit ang kutsilyo para madali itong balatan. Iwain natin yung nadurog ng bawang sa maliliit na piraso. Timplahan na natin yung karne gamit ang toyo, suka, paminta, bawang, at asukal. Haluing mabuti. Ilalagay na natin sa isang lalagyan ang natimplahan ng karne. Gamit ko dito ay 1 Ziploc bag, pero kahit ano namang lalagyan ay pwede. Huwag kalimutan yung timpla ha. Itatabi natin siya sa refrigerator hanggang bukas. Sa isang mainit na kawali, maglagay ng tubig. Lagyan din ng konting asin. Kapag kumulo na, pwede na nating ilagay yung taba. O, alam nyo na ba kung anong gagawin natin? Gagawa tayo ng mantika. Kapag natuyo na ang tubig, pwede na nating igisa ang baboy sa sarili niyang mantika.
Igigisa lang natin ng gusto para maghiwalay ang mantika at makagawa tayo ng chicharon. Tignan nga natin kung malutong. Meron na tayong chicharon na pwede nating papakin o pangsahog at yung mantika na gagamitin natin para bukas. Oh, ready na tayo sa almusal. Itlog, bahaw o kaning lamig, at yung tinimplahan nating tapa. Isang kawali lang ang gagamitin natin sa pagluto ng lahat ng ito. Ayan, pwede na tayong kumain. At hindi kumpleto ang tapsilog nang walang suka. Rapsi. Thanks for watching, and we'll see you on the next one.